Malaki ang papel ng aquaculture sector upang maging sapat ang supply ng isda para sa bawat pamilyang Pilipino. Sa taong 2018, ang sektor ay nag-ambag ng 2.3 million metric tons sa kabuuang sektor ng pangisdaan. Ito ay mas mataas ng 2.98% kumpara sa nakaraang taon. Upang mas palaguin pa ang industriya ng aquaculture sa Pilipinas, ang Department of Agriculture sa pamamagitan ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ay pumili ng 5 pangunahing aquaculture commodities na malaki ang potensyal para mas umunlad pa ang industriya. Ang mga ito ay ang bangus, tilapia, hipon, shellfish, at seaweeds. At bilang suporta sa pagbahagi ng teknolohiya ukol sa mga nasabing produkto, ang BFAR sa pamamagitan ng kanilang information unit ay gumawa ng mga techno-videos na madaling sundan para matuto at kumita tayo. Isa ang white shrimp o swahe sa mga pangunahing mga aquatic species na inaalagaan partikular sa mga brackish water fish ponds sa Pilipinas. Ito ay tinuturing na isang high-risk, high-reward species dahil sa maselan at madaling kapitan ng mga sakit ang mga hipon. Ngunit kung ating susundan ang mga tamang pamamaraan ng pag-aalaga nito, malaki ang maaari nating kitain sa pag-aalaga ng hipon. Sa kasalukuyan, malaki ang demand para sa swahe sa ating bansa. At dahil sa mataas na presyo ng farm gate price na ito, ang pag-aalaga ng hipon ay isang negosyo na talaga namang maaari nating pagkakitaan. Kung kayo ay may mga katanungan o nangangailangan ng tulong teknikal, maaari kayong makipag-ugnayan sa National Integrated Fisheries Technology Development Center sa Dagupan, Pangasinan. Maaari din makipag-ugnayan sa pinakamalapit na BFAR Regional Office o Provincial Fisheries Office. Bumawi. So ngayon po, para sa huling topic natin sa kabuuan ng webinar, dadako naman tayo sa isang end product standard patungkol sa quick frozen shrimp and prawns. So paano nga ba dapat ang tamang pag-freeze ng raw, partially or fully cooked shrimps or prawns upang masiguro ang kaligtasan at kalidad nito? So para i-discuss sa atin ang mga gawain na nakapaloob sa PNS Quick Frozen Shrimps or Prawns, makakasama po natin si Sir Nino Carlo Isnit, isang aquaculturist mula sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Fisheries Post-Harvest Technology Division. So siya ay nakapagtapos ng BS Food Technology sa University of Santo Tomas at mayroon siyang Masters of Science degree sa Food Science mula naman sa University of the Philippines, Diliman. So magandang umaga po, Sir Kaloy. Good morning po, Sir Kaloy. Ayan, good morning everyone. Ayan. Sir, na-miss ka po ng BAPS. Yes, na-miss ko rin kayo. Ang dami na nating meetings na puro online lang, ano? So sana pag-meeting na tayo ng face-to-face. Yan. Tama, sir. Miss na namin kayo makita sa personal. Yes. Ayan. So, sige sir, pwede nyo na pong i-flash ang inyong Okay, sige. Share ko na yung aking screen, ha? Ayan. Wait lang. Nakikita na ba ang aking presentation? Wala pa, sir. Wala pa po kami. Wala pa. Ay, wait lang. Ito. Okay, medyo slow siya. Sige, sir. Gusto niyo po kami na lang po ang mag-flash? Sige, kayo na lang yung mag-share, ha? Sorry. Sige, sir. Alam ko nga, sir, dapat kayo yung panalo din kanina kung hindi lang kayo yung mag-present ngayon sa amin. Yes, hindi ako sumali. Kaya kahapon ako yung nanalo, so hindi na ako sumali sa mga sumunod.
Ayun, sir. Ayan. So, ayan, good morning everyone. So, I'm here to discuss about the Philippine National Standards BAFS 702008 or the quick frozen shrimp or prawns. Yan. Next slide po. So, yung scope po ng standards natin na ito, it applies to quick frozen raw or partially or fully cooked shrimps or prawns, peeled or unpeeled. So, the products obtained from the species of the following families are covered within this PNS. So, mga Pineidae, Pandalidae, Crangonidae, and Palaimonidae. So, ayan yung mga species ng shrimps na covered ng PNS na to. Next slide, please. So the product description. So the product after any suitable preparation shall be subjected to a freezing process. The freezing process shall be carried out in appropriate equipment. So kailangan tama po yung equipment na gagamitin natin, which is quick freezing. And then it shall be regarded as complete kapag ka na-reach na po niya yung kanyang internal temperature na negative 18 degrees Celsius. Yun po yung core temperature po ng product, and then kailangan stable siya. Yan, next slide po. So the product shall be kept frozen as to maintain the quality during transportation, storage, and distribution. So kailangan all throughout the food chain na binibenta natin yung ating quick frozen shrimp ay talagang frozen siya, hindi dapat siya magto-thaw out or it will be regarded as unsafe na po. And then quick frozen shrimps shall be processed and packaged so as to minimize dehydration and oxidation. Next slide po. So ito po yung samples ng ating quick frozen shrimp. So it can be either peeled, unpeeled, head-on, headless. Pwede rin po siyang cooked. And then yun po yung whole na quick frozen shrimps, yung ating nasa far right. Yan. Buo pa po siya na fini-freeze. Next slide po. So the composition and quality factors ng ating quick frozen shrimps or prawns. So of course, yung shrimps natin kailangan prepared from fresh and good quality shrimps. So we have accredited shrimp farms and prawn farms kung saan pwede natin kumuha ng mga raw materials natin. So the BFAR have a list of these accredited farms na na-discuss po kahapon din ni Ma'am Abby if naka-join po kayo. Yan, meron po tayong list of farms na kung saan pwede po tayong mag-acquire ng ating raw materials. And for the glazings, potable water or clean seawater should be used. For other ingredients, so all other ingredients used shall be food-grade quality and it conforms to the applicable codex standards po natin. And then the final product shall meet the requirements for this standard. So sa mga next few slides, i-discuss natin yung mga standards na kailangan natin i-meet para mabenta natin yung ating quick frozen shrimp. So next slide po. So for the microbiological characteristics, so aerobic plate count, the limit po natin is 500,000 colony forming unit per grams. For E. coli, 11 colony forming units per gram of sample. For Salmonella naman po, it should be absent in 25 grams of sample. For Shigella, it should be totally absent sa ating sample. For Staphylococcus aureus, the maximum limit is 1,000 colony forming unit per gram of sample. And for Vibrio cholera, it should be absent in our sample at all. So next slide po. So for the additives naman po, for acidity regulators, we can use citric acid and the limit is GMP. Yes, tama po yan. Good manufacturing practices po yung limit niya. And according po sa codex na nabasa ko, yung meaning po ng GMP as a limit is the least amount po na gagamitin natin. So as kapag ginamit po natin siya, magagawa po niya yung function niya as a preservative, pero hindi po niya ma-change o magkakaroon ng substantial change dun sa ating final product. For the other acidity regulators, we have tetrasodium diphosphate, tetrapotassium diphosphate, pentasodium triphosphate, and pentapotassium triphosphate. So the limit is 10 grams per kilograms expressed as potassium pentoxide. It can be singly used or in combination po, niyang apat na po yan. So next slide po.
So for antioxidants naman po, we can use ascorbic acid. So katulad din po ng citric acid, ang limit po niya is GMP. And then for food coloration, ang ginagamit po natin for frozen shrimp is Honso 4R. So it is 30 milligrams per kilogram in heat-treated products only. So ito po, ginagamit lang po to for cooked shrimps. Next slide po. So for the preservatives, we have sodium sulfite, sodium metabisulfite, potassium metabisulfite, and then potassium sulfite. So the maximum limit is 100 milligrams per kilogram in the edible parts of the raw product. So raw product po yan, or 30 milligrams per kilogram in edible parts of the cooked product. So it can be singly used or in combination. So next slide po. So hygiene and handling naman po. So the product shall be free from foreign materials. So kailangan, kung shrimps lang siya, hindi siya pwedeng magkaroon ng other materials. And then it shall be free from microorganisms. So yung mga nabanggit natin ng microorganisms kanina, kailangan hindi siya present sa ating product. And then it shall not contain any substances that may pose as health hazard. So yun po yung mga substances na mga nabanggit natin kanina, sila lang po yung pwede nating gamitin. And then products shall be prepared in accordance with the appropriate international codes of practice. So dito po sa atin, meron din po tayo mga codes of practices during processing, and then it's usually answered by the HACCP, GMP, and SSOP program of the processors. Next slide po. So presentation, packaging, and labeling. So how will we present our products to the market? So presentation of the product shall be permitted, provided that it meets all the requirements of this standard. So bago po natin maibenta yung produkto natin, kailangan po na-meet po niya yung mga set standards na nababanggit po natin dito. And then of course, it is adequately described on the label to avoid confusing or misleading the consumer. So kailangan po, kung quick frozen shrimps, peeled, and deveined, yun po yung laman din ng ating produkto. Kung cooked po siya, kailangan cooked din. Or if whole po siya, kailangan whole din po siya. Next slide po. So for the packaging, so we have the product should be packed in food-grade packaging materials. Of course, it will come in direct contact with our products. Kailangan po food-grade yung ating packaging materials to ensure safety. And then it can either be packed vacuum or ordinary polyethylene bags. And then it should be clean and free from foreign matters and contamination. Next slide po. So for the labeling naman po, meron din po tayong laws regarding labeling. So of course, the name of the product should be indicated. And then of course, the net content. And of course, yung storage instructions. So it should be kept frozen during transport, during selling. Yan. And then of course, best before dates to inform the consumer when to consume the product and enjoy it properly. And then of course, yung product of the Philippines to indicate that it comes from our country. So the same shall appear to non-retail packaging containers. So yung non-retail packaging containers, ayan po yung mga container boxes o yung mga carton boxes na pinaglalagyan ng ating mga individually wrapped or packed na products prior to transportation. Next slide po. So sampling naman po, ito po usually ginagawa po to ng ating mga QA supervisor sa ating planta. So for the sampling of the lots for examination of net weight shall be carried out in accordance with an appropriate sampling plan meeting the criteria established by the Codex Alimentarius Commission. So yung Codex Alimentarius Commission, nag-set po sila ng sampling procedures na kung saan po yung ginagamit ng ating mga laboratories during their examination of the product. So next slide po. So for the sensory and physical examination, so samples taken for sensory and physical examination shall be assessed by a person trained in such examination. So kailangan po trained po yung gagawa ng ating sensory and physical examination to assure of the accuracy and the safety of our products. So ayan po, nabanggit ko nga po kanina yung guidelines natin for sensory evaluation and sampling.
Yan, CAC Guideline 31 of 1999. Yan, next slide po. So for the physical examination po, ito po yung usually chine-check ng ating mga QA supervisors to ensure that yung product po natin ay safe and good quality. So nandiyan po yung determination of net weight, the determination of count, procedure for towing, cooking methods such as baking procedure, steaming procedure, boil-in bag procedure, and then microwave procedure. So ito po, tinitest po to ng ating mga QA bago natin ilabas yung produkto natin sa ating planta to ensure po na kung ano po yung talagang set standards and quality natin na sinasabi ng produkto natin, pagka dumating po siya sa consumers natin, ganun din po yung makukuha nilang produkto at yung may enjoy nilang produkto. So next slide po. So defectives naman po. So how do we know that the product is defective or not safe? So the sample unit shall be considered as defective when it exhibits the following properties. So una-una, dehydration. And then yan po, mapapansin po natin yan sa produkto natin. Quick frozen po siya. Yung dehydration, usually mapapansin po natin yan na medyo matigas na po yung produkto natin. Hindi na po siya magandang tignan actually. So foreign matter, so kailangan wala pong ibang materials o ibang bagay na nandun sa packaging natin. Kung shrimps lang siya or prawns lang siya, kailangan yun lang din po yung nakalagay sa ating materials, sa ating packaging, I mean. So of course, there should not be any off odor or off flavor. So kailangan shrimp lang po yung naamoy natin when we open the package. And then of course, discoloration. So alam lang po natin yung natural color ng shrimps and prawns kapag binibili natin siya sa market. So if we observe discoloration o any other color aside from the natural color of the shrimp, wag na po natin siyang i-consume. So next slide po. So lot acceptance. So paano naman nalalaman ng mga QA natin na acceptable o pasado yung ating samples or lot natin? So a lot shall be considered accepted when following the criterias. So kailangan ma-meet daw po nila itong criteria na to. So the total number of defectives does not exceed the acceptance number, and the samples not meeting the count designation of the appropriate sampling plan, yun nga po yung sampling plan from Codex Standards 233-1969. So yan, kailangan po ma-achieve po niya yung naset na standards ng Codex. And then it should not be underweight or does not meet the declared weight of the packaging. So kung sinabing 1 kilogram per package, kailangan 1 kilogram po yung laman ng ating packaging. And then of course, yung ating food additives, yung ating hygiene and labeling requirements, kailangan na-meet din po niya. So next slide po. So ito po yung references na ginamit during the development of this PNS. So that there's the DAB FAR Fisheries Administrative Order 210. And then we have the FAO WHO Codex Standards 92, 1981. And then yung International Commission on Microbiological Specifications for Food. Yeah. Do we have any other more slides? So ayun na po. I hope na intindihan po natin yung quick description ng ating PNS for quick frozen shrimps and prawns. Yan. Thank you po. Ayan, thank you po, Sir Kaloy. Thank you. So do we have questions? Actually, kanina napansin ko, hindi pa tayo nagsisimula, meron ng hanging question from the previous presentation. Opo. Baka pwede nyo rin pong sagutin pala ito, Sir Kaloy. Ayan, yung hanging question natin kanina. Ayan. So I'll answer this to the best of my abilities. So tinatanong niya kung yun nga sa kanila daw sa Tangkayawan and Ginyangan, Quezon, napapansin daw nila na unti-unting humihina yung production ng shrimps, nawawala or natutunaw kahit may mga sinilya ng sugpo. So namamatay daw. So meron po bang nag-check ng problema? So napapabayaan po kasi ng fishermen. So actually, pwede po silang manghingi ng assistance sa Bureau of Fisheries para ma-check po yung kanilang fish ponds. Pero as far as I know po, baka po yung problema po nung kanilang ponds, baka po water quality. Kasi it can greatly affect kung nakapanood po tayo kahapon, di ba? Nabanggit po ni
Dr. Igia and then ni Ma'am Abby na isa po sa chinecheck during the production in the sa hatchery is yung water quality. Pwede rin po siguro baka mamaya merong natural predators na present do sa pond nila na hindi nila napapansin na baka kinakain yung mga sinilya na nilalagay nila doon sa kanilang ponds. Pero mas maganda po niyan, pwede pong i-contact ni Ms. Rowena Bautista Espinosa ang BFAR para po matulungan sila na ma-check na po yung ponds nila and cages nila para ma-ensure na maging productive naman po yung kanilang shrimp production. Yan. Ayan. Thank you po, Sir Kaloy. Ayan. Yes. Meron pong mga comments po dito. Sige po, sige po. So, ang sabi po, mga comments lang naman po. Parang sabi po ni Ms. Tangko, labeling list should show manufacturer name and address. Katulad, ang format daw po dapat ay produced by or name of distributor or distributed by. Ayan. Yes. Yun. Actually, kasi we must take note po na ito po PNS na po ito ay na-develop po siya prior po dun sa ating Food Safety Act of 2013. So may mga lacking pa po na information. And then I do believe po na isa-suggest po ng office namin na ma-revise po itong PNS na to in the near future para po ma-update po natin siya. Thank you po doon sa comment ni Ms. Tangko for noticing po yon. Yan. Thank you po. Thank you po, Sir Kaloy. Yes. Ayan, any mga pahabol pa po na questions? So, ayan, nagpasalamat po pala si Ms. Rowena Bautista sa inyong Ay, kasagutan. thank you rin kay Ma'am Rowena. Ayan, so iba pa pong mga katanungan sa ating mga... Ayan, bumabati din po si Ms. Camille Barastiel. So, good Hi, morning. good morning. Hello. Good morning, Ms. Camille. Ayan. Meron pa po ba tayong Meron po questions? mga katanungan. Baka may hahabol pa. Kanina po kasi may mga pahabol tayong mga tanong eh. Yes. So, Uy, ayan. naintindihan ng ating audience yung aking presentation na walang masyadong tanong. Magtanong po kayo. Ayan. So, mahaba pa po ang ating oras. Pwede pa po tayong magtanong kay Sir Kaloy. Yes. Meron po ba tayong katanungan? So, yung mga Grab na po katanungan natin po ang natin ating kahapon na Yes. hindi po tayo nagkaroon ng pagkakataon na itanong. So, pwede nyo pa rin po itanong siguro kay Sir Kaloy. Siguro, oo, yung to the best of my ability sa... Ayan. So, may nagpapa-shoutout daw po sa FPHTD fam. Hello sa aking post-harvest family. Good morning. Salamat sa panonood. Ayan. Ayan. Special mention daw kay Mr. Val Alexander Bongares Law. So, good morning, office mates. Ayan. Good morning po. Sir Kaloy, baka po meron po kayong mga upcoming webinars sa BFAR na gusto nyo pong i-promote. Actually, hindi directly sa BFAR. It's with the DA. We have a food safety seminar next week, May 27, 2021. It's all about food safety ng seafood products po natin. So, sa ano po yan, sa office po ni Secretary for Regulations. Yan. So next week po yun, May 27, 2021, food safety webinars po after ng DA. Sa DA po siya. Yan. Abangan po natin yan. Ayan. So, wala na po atang mga pahabol na katanungan. So, dito na po nagtatapos ang ating topic number 2. So, maraming Thank you. salamat po, Sir Kaloy. Thank you, George. Yes, of course. Kayo pa, malakas kayo sa akin. Thank you po. Thank you, bye. Ayan. Alam ko, ang daming natutunan ng ating live viewers. Kaya konti lang ang nagtanong. Baka sobrang naintindihan talaga nila, no? Ayan. So, ngayon po, as usual, magkakaroon na po ulit tayo ng ating quiz hosted by our resident Menti girl, so Miss Brooklyn Flores. At itutuloy na rin po niya ito sa satisfaction survey para malaman natin kung nasatisfy natin ang ating mga viewers sa day 2 ng ating webinar. So, good morning ulit, Brooke.
Ayan, good morning po ulit, Ate Jo and Miss Christine. So, I'm here again for another Menti Quiz Break, a short questions from the topics discussed by Sir Nino Carlo Smith of before from the topic of PNS 70 of 2008 sa quick frozen shrimps or prawns. So, we have 3 questions po ulit. All questions can be answered within the time limit of 25 seconds, and the faster you answer, the higher the points you get. So kindly open another tab or browser sa inyong mga devices and kindly proceed po sa www.menti.com and enter the code 15500719 and kindly click submit. So kindly tick in the hearts po. So para po malaman po natin kung halos lahat na po ba ng ating manonood na gustong sumali sa ating short Menti Quiz Break ay nakapasok na po. So, ito po ang ating code, 15500719. Ayan, kindly open a tab or browser sa inyong mga devices and kindly proceed po sa www.menti.com and enter the code flashed on the screen. So, inulit ko po, 3 katanungan mula sa topic na tinalakay ni Sir Kaloy about sa quick frozen shrimps and prawns. Ayan, may 25 seconds to answer each question and the faster you answer, the higher points you get. So, kindly edit your name with the following format po ulit. If nabago po, your full name dash the organization you belong po. Para ma-identify at sabi naman po namin ang inyong mga pangalan once you enter the top scorer sa ating leaderboard. Ayan. Every question po, after ng question, ipapakita po natin ang ating leaderboard para malaman po kung sino po ang ating mga top scorer. Ayan. So, ready na po ba tayo? Ayan. Mag-wait lang po tayo sa mga players for today. Huwag po natin kalimutan na i-enter ang ating name at ang ating organization. So far, we have 23 participants. So tune in lang po tayo sa ating mga devices kung saan naka-open ang Menti. Dahil dun po magpa-flash ang question and dun po kayo magtitipin ng inyong mga answer. So enter na po tayo in 3, 2, 1. So what is the optimum product temperature for quick freezing process to be complete? Ano po ang optimum product temperature para makompleto po ang freezing process? Is it 17 degrees Celsius, negative 10 degrees Celsius, negative 18 degrees Celsius, or none of the above? So ito po ay nabanggit o natalakay ni Sir Kaloy sa mga unang PPT. Ayan. The correct answer po ay negative 18 degrees Celsius po ang product temperature na ginagamit sa quick freezing process. Negative 18 degrees Celsius or mas mababa pa po dito. So, ito po yung temperatura na ginagamit para po ma-maintain ang quality during the transportation, storage, and distribution ng product. Ayan. Mukhang marami pong nakatama ng sagot. Meron po tayong 15 na nakatama ng sagot. Ayan. Proceeding to our leaderboard, we have Art A as the fastest, gaining 978 points, followed by Arjo King Lanto of before and Val from before. So let's proceed po sa ating second question. Ayan, tune in po tayo sa ating mga devices. So here's our second question.
In hygiene and handling, which of the following statements is incorrect? Shall not contain any substances that may pose health hazard, shall be with microorganisms, shall be free from foreign matters, or none of the above. Sa topic na hygiene and handling, ano ang statement or statements na mali? So, time's up. And answers in. And the correct answer po ay shall be with microorganism. Hindi po dapat po ang product ay walang or free from microorganism po. So, ang shall not contain any substances that may pose health hazard, shall be free from foreign matters, ay na-discuss po sa ating hygiene and handling. Ayan, we have 17 who got it correct. So, we have 6 na incorrect po ang naging sagot. Kindly take note lang po na kailangan po ay free from microorganism po ang ating mga product. Ayan, for our leaderboard, baka may mabago kasi madaming nakatama. So, as points in, ayan, we have Sab with 1,869 points, followed by Val, and third Rose as our fastest sa ating second question. So, here's our third question, our last question for this Menti quiz break. So, kindly tune in sa inyong mga devices. The sampling unit shall be considered defective when it exhibits the following properties, except dehydration, discoloration, off flavor, or none of the above. So the sampling unit shall be considered defective when it exhibits the following properties, except. So ano po ba dito sa ating mga choices? So time's up po. Answers in, and the correct answer po ay none of the above. So lahat po ng choices, ang dehydration, discoloration, off flavor, ay pag nakita niyo po ito sa inyong sampling unit, kailangan po natin, ay kinukonsidera po siyang defective. So, halos lahat naman po ay nakatama. So, mga sumagot po sa dehydration, discoloration, at off flavor, ito po ay mga properties po na kinukonsidera po natin defective. Ayan. So, for our leaderboard, we have, nababago kaya? Or we still have, we have Sir Val of Bifar as our top scorer, gaining 2,762 points. Congratulations po. Thank you po sa pagsali. Ayan. So, we'll be proceeding po sa ating satisfaction survey. So, ano po ang inyong nararamdaman sa ating topics ngayong webinar po? Ayan. How do you feel? Ayan. How satisfied po kayo sa ating mga presentation, sa mga tinalakay ng ating mga speakers from Amtech and from before? Kindly tick in po. Are you very satisfied, satisfied, neutral, unsatisfied, or very unsatisfied po? Ayan. We have 15 participants. So far, we have very satisfied, satisfied and neutral who answered. Okay. So from the 19 who participated in the satisfaction survey, we have 15 who are very satisfied, 3 satisfied, and 1 neutral. And thank you po sa pagsagot. I'll be giving back the platform to our hosts, Miss Christine and Miss Jo. Thank you, Ayan, Bro. thank you
Thank you din sa mga nag-participate sa ating quiz at survey. Ngayon, yan, madami tayong natutunan sa ating two-day webinar. Ayan, wrap up lang tayo sa mga topics natin ngayong araw. So, si Engineer Romy, diniscuss niya yung iba't ibang test at saka yung mga standards na sinusunod para masigurado natin na if ever bibili tayo ng aquaculture feeders, ayun, na ma-ensure natin na maganda yung performance nito bago natin bilhin. At yung for the next topic naman, diniscuss ni Sir Kaloy yung mga paano ba natin mapapanatili ang quality ng ating mga shrimp at prawns bago ito ma-distribute sa ating mga consumers. Kung saan, ayun, pinakita niya yung mga limitations at yung mga tamang packaging para mapanatili na ligtas ito for human consumption. Ayan, kahit ako, ang dami kong natutunan ngayong araw. Sana yung mga viewers din natin. Ayan. Miss Jo. Ayan. So, thank you, Tin. So, pinapaalala po namin na upang makakuha po kayo ng mga certificate at copy ng mga presentations, mangyaring sagutan lang po ang feedback form. So, ma-access nyo po ito sa link na naka-flash sa inyong screen. So, sana po ay ibigay nyo po ang inyong honest feedback para po ma-improve pa po namin ang aming mga susunod na webinars. Ayan. So, meron pong mga nakita po pala kaming mga pahabol na tanong kay Sir Kaloy. So, nandyan din po si Sir Kaloy pala sa comment section. So, handa niyo pong sagutin ang inyong mga tanong. Ayan. Ayan, mag-ano na ba tayo, So, Miss Jo? pwede din naman nating basahin. So, kay Daryl Jade Aplidado, ang sagot niya po ay ang tanong niya po ay for preparing the products for shrimps. Ano po ba yung kalimitan na time, duration in terms of quality of the products? So, sinabi po ni Sir Kaloy na as soon as shrimps are harvested, it should be iced para po ma-prevent ang time and temperature abuse. So, during transport po, kailangan ice pa din po siya, and during the processing, we need to ensure na we do process quickly para hindi po magkaroon ng time na mag-grow ang microbes. There is no set time frame, but do remember na oras po ang kalaban natin when processing food products para ma-maintain natin ang freshness and quality of the product. So, maraming salamat po ulit, Sir Kaloy, sa inyong sagot. Yan. Ayan. Kung may So, mga questions pa po tayo, mag-comment lang po tayo kasi andito po sila ang ating mga speakers para sagutin pa po yung mga questions natin. yan. So, dito na po, yan. So, may mga nagko-comment pa po pala sa ating comment section. So, sasagutin na lang po ng Babs at ng ating mga speakers. So, yan. Yan, naka-flash po sa screen natin yung link para sa evaluation form. Ayan po, bit.ly shrimpprod _eval form D2. Ayan. So, huwag pong Sa kalimutan na mga mag-evaluate nagtatanong po. po. Yes, tama, Tin. Kanina may mga nakita ko dito na Oo. nagtatanong kung paano daw po makakakuha ng certificate. So, ayun po. Magsagot lang po kayo ng evaluation form namin, and then after po nun, makakatanggap na po kayo ng certificates. Ayan. So, dito na po nagtatapos ang second day ng ating back-to-back webinar. So, muli po, maraming salamat po sa ating mga speakers at sa inyong mga ang aming mga live viewers. So, magkita-kita po ulit tayo sa mga susunod pa naming webinar. So, bye po at stay safe po. Bye-bye. Bye-bye po. See you po ulit.
Malaki ang papel ng aquaculture sector upang maging sapat ang supply ng isda para sa bawat pamilyang Pilipino. Sa taong 2018, ang sektor ay nag-ambag ng 2.3 million metric tons sa kabuuang sektor ng pangisdaan. Ito ay mas mataas ng 2.98% kumpara sa nakaraang taon. Upang mas palaguin pa ang industriya ng aquaculture sa Pilipinas, ang Department of Agriculture sa pamamagitan ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ay pumili ng 5 pangunahing aquaculture commodities na malaki ang potensyal para mas umunlad pa ang industriya. Ang mga ito ay ang bangus, tilapia, hipon, shellfish, at seaweeds. At bilang suporta sa pagbahagi ng teknolohiya ukol sa mga nasabing produkto, ang BFAR sa pamamagitan ng kanilang information unit ay gumawa ng mga techno-videos na madaling sundan para matuto at kumita tayo. Isa ang white shrimp o swahe sa mga pangunahing mga aquatic species na inaalagaan partikular sa mga brackish water fish ponds sa Pilipinas. Ito ay tinuturing na isang high-risk, high-reward species dahil sa maselan at madaling kapitan ng mga sakit ang mga hipon. Ngunit kung ating susundan ang mga tamang pamamaraan ng pag-aalaga nito, malaki ang maaari nating kitain sa pag-aalaga ng hipon. Sa kasalukuyan, malaki ang demand para sa swahe sa ating bansa. At dahil sa mataas na presyo ng farm gate price na ito, ang pag-aalaga ng hipon ay isang negosyo na talaga namang maaari nating pagkakitaan. Kung kayo ay may mga katanungan o nangangailangan ng tulong teknikal, maaari kayong makipag-ugnayan sa National Integrated Fisheries Technology Development Center sa Dagupan, Pangasinan. Maaari din makipag-ugnayan sa pinakamalapit na BFAR Regional Office o Provincial Fisheries Office. Ito ng bagong pananaw sa produksyon, malakas ang kooperasyon. Pagtuwang ng mga magsasaka, pamahalaan at pribadong sektor. Dadagdagan ang kaalaman sa kabuhayan. Sa negosyo, pahusayin ang kakayahan. Angkop at bagong teknolohiya, subsidio, patubig at infrastructure.